Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Praise God. Magandang gabi sa ating lahat, sa aking po mga kapatid, kamanggagawa, sa ubasan ng ating Panginoon. Magandang gabi po at magandang umaga naman sa ating mga kapatid na nasa ibang dako ng mundo. Muli, ito na naman tayo sa ating pong pag-aaral dito po sa Tinig ng Pag-asa na inyong pong natutunghayan sa mga oras na ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus We Lifted Up, Alaminos, Pangasinan chapter. At ako'y bumabati ng maligayang araw sa atin. No? Hindi lang po maligayang Pasko, kundi maligayang araw sa lahat. At tayo po'y pinagpala ng Panginoon sapagkat tayo po'y narito muli upang mag-aral ng salita niya. Amen. Ngunit bago yon ay samahan niyo po ako, sama-sama po tayong manalangin, dumako sa trono ng Diyos upang tayo ay patuloy na maging kaganap-ganap sa Panginoon. Tayo po yumuko. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, sa gabing ito kami po ay patuloy na nagtitiwala sa iyo, sa aming pong gawain na ito, Panginoon. Bagamat kami, O Diyos, ay magkakalayo ng distansya, ng lugar, ngunit Panginoon, ang iyong presensya ay wala pong limitasyon. Kaya Lord, dalangin ko po ng bawat sa maranasan ng iyong presensya. Patawarin mo kami, Panginoon, sa aming pong mga nagawang pagkakamali, pagkukulang at mga sala sa iyong harapan. Linisin mo kami, Panginoon, upang maging karapat-dapat kami, O Lord, sa pagkakataong ito sa harapan mo. Basbasa mo, Panginoon, ang bawat isa at tunay nga po, Panginoon, pagpalain mo, Lord, ang aming mga puso na sa pagtatamnan ng iyong salita, O Diyos, ang iyong lingkod ay patuloy na maitago sa iyong likuran at ikaw lang po, Panginoon, ang siyang makita at mabigyan ng mataas na parangal. Salamat po, Lord, pinagkakatiwala ko po ang lahat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God, no? Katulad po ng aking pong binabanggit, no, ay nandito tayo sa serye, no, ng ating pag-aaral sa ating pong Tinig ng Pag-asa. Of course, binabati ko ang mga aking pong mga kapwa kapastoran, no, dito po sa Jesus We Lifted Up Church, no, sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Of course, we are so glad dahil po yung expansion na pinangako ng Panginoon ay talaga pong napakalawak na, no? And recently, our mission team led by our Bishop Leo Vidania and of course Reverend Stella, Reverend Bear, no, Pastor Lito, maging si Kuya Will, sila po nandoon sa Bohol. At yun nga po, no, nagkaroon po ng magandang resulta ang kanila pong pagtungo doon, no? At dito nga po, no, katulad po ng magiging tema natin sa pag-uusapan natin, ay ganoon rin po ang nangyari, ano? Marami pong kaluluwa ang tumanggap sa Panginoon at may mga lugar po na binuksan ang Diyos upang mapagpatuloy ang gawain na kanya pong sinimulan, no, ng ating Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Na yun naman po yung mandato sa atin ng ating Panginoon. Pero sa pagkakataong ito,
Sige po, samahan niyo po akong basahin. Buklatin po natin ang ating banal na kasulatan sa aklat po ng Mateo 9. Kabanatang 9, mga talatang 35 hanggang 37. O Matthew chapter 9, verses 35 to 37. And this is what the Bible says. And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, and preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every diseases among the people. But when he saw the multitude, what's out the word? Tignan niyo po yung salita. And when he saw the multitude, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad, as sheep having no shepherd. Then said unto his disciple, kinausap niya yung mga disipulo niya, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Amen. Ang Diyos sa magpapala ng kanyang salita sa bawat isa, naway mapagpala naman tayo ng maririnig nating mensahe sa gabing ito. Praise God. Kung ating po mapapansin, mga kapatid, mga magulang, no, sa pagkakataong ito, sa akin po mga kasama, manggagawa sa pastulan o sa ubusan ng ating Panginoon, dito ipinapakita o sinasabi dito ng ating Panginoon ay nangaral. Nangaral po siya, saan daw po? Sa mga kabayanan at kanayunan. Ano ang ipinapangaral niya? Yung pong kingdom, yung gospel of the kingdom. Okay? No, yun daw pong gospel of the kingdom o yung paghahari ng ating Diyos. Yun ang ipinangaral niya, sa niya ipinangaral sa kanayunan, sa mga kabayan, at of course, sa mga sinagoga o yung templo o yung bahay-sambahan kung saan po binabasa yung salita ng Diyos, no? The place where the scroll, yung scroll po kasi, yan po yung dating lagayan, no? Ngayon kasi Bible na no? Eh dati kasi, one by one, naka-scroll po yan. For example, yung pong sinulat ni Isaiah, naka-scroll. Yung sinulat po sa Psalms, naka-scroll. So may kanya-kanya po siya. So doon po binabasa yung batas, no? Yung batas, yung pong sulat, no? Yung every book ng Lumang Tipan. Okay? Kasi during that time, wala pa po nakasulat na Bagong Tipan. Okay? Now, teaching the gospel, no? Preaching the gospel of the kingdom, at pinagagaling po lahat ng may kasakit at may mga malalalang karamdaman. Pero ito po yung sinabi sa verse 36, at dito po tayo totoo ng pupusto, mga kapatid. But when he saw the multitude, nang makita niya raw yung napakaraming tao, he was moved with compassion on them. Kanino siya nahahabag? Nagkaroon siya compassion? Doon sa mga taong nakita niya na sila ay mga parang mga kawawa or mga nagkawatak-watak, they were scattered abroad, at katulad daw sila ng mga tupang walang pastol, ano? Wala nag-aalaga. So para silang mga ganong klase. Then said unto his disciples, so kinausap niya yung kanyang mga disciple. Mga kapatid, mga magulang, hindi po apostol ang kinausap niya dito. Disciple po. Big sabihin po, hindi lang yung 12 apostol, kundi yung disciple. Sino ba yung disciple? Yung disciple po, yung mga sumusunod sa ating Panginoon, na totoo po ang kanilang adhikain. Okay? Meron po kasing mga sumusunod kay Jesus that time, no? Na sumusunod pero kakaiba po ang kanilang adhikain. For example, mga Pariseo, lagi naman nakasunod sa kanya yan. Pero ang mga Pariseo, ang hinahanap niya hindi yung tama, ang hinahanap niya lahat ng mali. Okay? Sa present day, no, sa panahon natin ngayon, mga kapatid, meron ding mga ganyan. Sinasabing born again Christian, tagasunod ni Kristo, believers of Christ. Pero pag nasa loob po ng church o kahit po wala sa loob ng church, ang tinitingnan lagi yung kamalian ng mga kapwa mananampalataya, and even tinitingnan po yung mga pagkakamali po ng mga leaders and pastors. No? Ito po ang kinausap ng Panginoon dito is disciple, yung pong tunay na disipulo po ng Panginoon. Amen. Okay? So sabi niya gano'n, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few. Pero prior to that, nagkaroon po siya ng kahabagan, kaya nga po nabanggit niya no? At pagdating nga po nung panahon ng Matthew chapter 20, sinabi niya ng go ye and preach the gospel, binigyan niya ng karapatan na humayo. At kasama po tayo doon sa mandate na yon, nahahayo tayo at tayo yung mga ngaral. Anong ipapangaral natin? Ang sabi ng dito ng Panginoon, ng banal na kasulatan, ang Panginoon po ay nangaral ng gospel of the kingdom. Okay? Ang sabi naman ni Jesus, ipangaral nyo ang mabuting balita. Okay? Ang mabuting balita is the gospel of the kingdom. Ano ba yung gospel of the kingdom? The truth. Who is the truth?
Jesus. Okay? Papangaral natin si Jesus during tayo po ay ginagamit ng Panginoon. Remember, sabi ganon, kung ikaw ay tunay na disipulo ng Diyos, sa palagay mo, ikaw nga ay tunay na disipulo ng Diyos, sinasabi mo, ikaw ay true-blooded Christian, you are true-blooded born-again Christian, well, you are true disciples of God. Pero malalaman mo lang na ikaw ay tunay na disipulo ng Diyos kung gagawin mo yung sinabi ng Panginoon dito. Dahil ang sabi dito, nakikita nyo naman, napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Isipin nyo po yung sinasabi niya, no? Ganon po ang sinasabi ng Panginoon, pero kumbaga po sa panahon natin ngayon nagpaparinig ang Panginoon, no? Na tayo po ay dapat may ginagawa, may mandate po tayo. Ngayon ang pag-uusapan natin, ang title ng pag-uusapan natin, mga kapatid, ito pong patungkol sa sinasabi dito ng Panginoon sa verse 36. But when he saw the multitude, he was moved with compassion. Okay? So ang team po natin is compassion for the soul. So pag-usapan natin ano ba itong compassion na ito. Amen. He was moved with compassion. The thing is, what the Bible says about compassion. Okay? What the Bible says about compassion. So napakarami pong sinabi ang Biblia, ang banal na kasulatan patungkol po sa compassion o kahabagan. But I will mention a few na inireveal po sa akin ng ating Panginoon. I will mention a few na makita natin dito na ito yung isa sa mga perspective, no? Ito yung mga kasama sa perspective ng Panginoon about compassion. Okay? I will name a few or three. Okay? Number one, what the Bible says about compassion, number one, it was commanded. Okay? Compassion was commanded by God. Okay? Hindi po yan law, but it is a command. So, there are two kinds of yung law and command. Kaya nga sabi ni Paul, we are not under the law, but we are under the command. Okay? So wala na tayo doon sa batas. But then again, pag sinabi pong commandment or it was commanded, no, ibig sabihin po ng command is executory, ginagawa. Dapat po to ginagawa, ginagampanan. Amen. No? The law itself, well, kailangan mo siya sundin, pero may proper time po yan, may proper place. Saan yung law? Saan ba nagre-reflect yung law? But this thing, compassion, wala pong lugar, wala pong panahon na kinakailangan mo mahabag. Ang sabi ng Panginoon dito, when he saw a multitude, he moved with compassion. No? Wala pong plano doon, magko-compassion ako, mahahabag ako. Hindi po Nung makita niya, remember mga kapatid, we have the mandate, we have the mandate from God. No? Na yung compassionate po natin na puso, no? It was commanded for us to have compassion. Magkaroon tayo ng kahabagan. Now, tingnan natin ito. Sabi po sa Lumang Tipan, sa Zechariah chapter 7 verse 9, Zechariah chapter 7 verse 9, in NLT, sabi ko lang, this is what the Lord Almighty says. Judge fairly and honestly and show mercy and kindness to one another. Okay. So mapapansin niyo parang, oy, pastor, wala naman po yata sinabi diyan na compassion. But then again, if you notice the word, yung pong ginamit or the sentence itself, mapapansin niyo mga kapatid, wala nga sinabing compassion diyan. But then again, ang sabi dito, tingnan niyo po, judge fairly and honestly and show mercy and kindness to one another. So hindi lang sa'yo, kundi sa bawat isa, no? The same aspect po yan sa sinasabi po ni Paul, no, sa kanya pong sinulat sa Bagong Tipan, na sabi niya magkaroon kayo ng pagmamahalan sa bawat isa, magkaroon kayo ng isang hadikain. Okay? Ito po yung sinabi sa Zechariah chapter 7 verse 9. This is what the Lord says. Hindi po yung author ng Zechariah ang nagsalita, kundi nagsulat lang po siya, pero ang sinabi niya, this is what the Lord Almighty, no, makapangyarihang Diyos ang nagsasalita nito. Judge fairly and honestly. Okay, tapat, no? And show mercy. Pakita daw natin yung kahabagan. Okay? Yung kahabagan. Mercy is kahabagan nga pala pa. Kahabagan po sa Tagalog yan. Okay, mercy. Yung mercy po hindi po awa yan. Okay, magkaiba po yung awa. Ang awa po ay nauubos po yan. Bakit? Alam mo, for example, naawa ka walang pagkain, naawa ka walang pera, naawa ka walang tutuluyan, naawa ka walang magulang. Okay, pwede po yun. Tutulungan mo siya, may tulong. Pero, pag nahahabag ka, iba po yung iaabot mo sa kanya. Lifetime po ang ibibigay mo sa kanya. Amen po ba? Okay? Just like
what Jesus, what God says, no? Nagkaroon po ng habag sa atin ng Panginoon. That's why we experience the salvation. We receive the salvation. Kaya nga sabi ng Philippians chapter 2, verse 8 and 9, no? Hindi tayo naligtas sa ating mabubuting gawa, no? But, sabi ganoon, ngunit sa kahabagan, no, ng Diyos, yung grace ng Panginoon sa atin. Nakakalungkot lang, nagagastos po or nagagamit po ng grabe-grabe ang grasya ng Panginoon o nagkakaroon po ng hyper grace. But then again, ibang subject po yan, okay? It was commanded. No? Sabi dito sa Colossians chapter 3, verse 12, no? Look what, ito yung nabanggit ko kanina, si Paul. Sabi niya rito, no? Sa Colossians chapter 2, verse 12, sabi niya, kaya nga, dahil kayo'y hinirang ng Diyos. Remember, hinirang ng Diyos. We are, no? Tayo daw po yung hinirang, elected by God. Hindi po tayo inelect na ibang tao, kundi ang Diyos po, minamahal niya at pinili para sa Kanya. Tayo yung minamahal ng Panginoon. We are beloved by God. We are chosen by God. Pinili tayo para kanino? Para pa rin sa Diyos, for Him. Kaya sabi niya, dapat kayong maging mahabagin. Right? Dapat kayo maging mahabagin, mabait, mapagpakumbaba, mahinahon, at mapagtiis. If you notice, the word na ginamit po ni Paul, ay naroroon po yung fruit of the Spirit. No? Kaya sabi niya rito, maging mahabagin kayo. Okay? This is what the Bible says about compassion. It was commanded. Kino-command po ito. Wala pong place, wala pong lugar, wala pong timing ang pagkahabag, kundi nandiyan po. No? Kung naririyan po ang pagkahabag, well, kailangan po mahabag. Hindi po pwedeng doon na lang sa kabilang kanto o bukas na lang. Hindi po. No? Kaya nga when Jesus saw the multitude, no, He was moved with compassion. Okay? And sa book of Jude, no, sa Judas po, there's only one chapter in book of Jude. No? If you read verse 21 down to 23, no, beginning 21 and 23, going to 23, sabi dito sa Tagalog, manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos. Saan tayo mananatili? Sa pag-ibig ng Diyos. Habang naghihintay kayo sa ating Panginoong Jesucristo na magkakaloob sa inyo ng buhay na walang hanggan. Ano daw ibibigay sa atin ni Jesus? Yung buhay, yung everlasting life. Dahil sa kanyang habag sa atin. Okay? Dahil daw po sa habag, hindi po naawa ang Panginoon, nahabag sa atin. Okay? Kaawaan ninyo, ito naman po yung command. Dahil po sa pagkahabag ng Panginoon, ito naman po yung command. Kaawaan ninyo ang mga nag-aalinlangan. Agawin ninyo ang iba upang maligtas sa apoy. Sa translation po sa English yan, snatch them. Okay, sa ibang translation naman, grab them unto the lake of fire. No, dito ay apoy lang, doon talagang lawang apoy. Ang iba na may kaawaan ninyo ng may halong takot. Kasuklaman ninyo, pati ang mga damit nilang nabahiran ng kahalayan. Pag sinabi pong kasuklaman, lalayuan mo, aayawan mo, alin? Yung damit nilang nabahiran. Okay? Yung sinuot nilang damit na nagkaroon ng dumi dahil sa kasalanan, yun po ang iiwasan natin. Huwag natin susuotin yun. Amen. So yun po yung una, no? It was commanded. Secondly, what the Bible says about compassion, number 2, it was expressed with ED. Okay, with ED. Kasi past tense na. It was expressed. Okay? Sabi po sa Hebrews chapter 10, verse 34, Hebrews 10:34, sabi po diyan, for you had compassion on me in my chains. Okay, binanggit niya po ito ni Paul, no? And joyfully accepted the plundering of your goods, knowing that you have a better and an enduring possession. Tingnan niyo po yung salita. And better, to have a better and an enduring possession for yourself in heaven. Wow. Grabe, no? Sabi dito ni Paul, sabi dito na sumulat ng Hebrew, for you have compassion on me, in my chain. No? Yung daw po ang kanyang paghihirap. No? And joyfully accepted the plundering of your goods. So masaya ka pang tinanggap itong mga bagay na ito, no, sa iyong ikabubuti, knowing, nalalaman mo na merong kang nakalaan na tatanggapin sa iyong sarili sa kaharian ng Diyos. Tingnan mo ko paano po i-express. Gusto ko lang pong i-testify sa inyo, no.
Last week po, no, dumating ako, galing po ako ng Bataan, umuwi ako sa mga anak ko. Pag-uwi ko po, no, I was then driving dito po banda sa may Candelaria, no, hanggang Santa Cruz, Zambales. I was listening a music, no, na nakikinig ako ng worship song sa Panginoon. Eventually, iba yung pakiramdam ko dun sa kinakanta. Na-internalize ko siya, yung ini-internalize ko, hindi ko siya ini-internalize ko siya, word by word, at maya-maya nararamdaman ko, kakaiba yung feeling ko, parang sobrang saya ko, na dahil nga po yung pag-ibig ng Panginoon, ramdam ko, bagamat sobrang init po sa kalsada, I was done driving, no, nag-drive ako ng motorsiklo, alam niyo, sobrang init, pero nararamdaman mo rin yung init ng pagmamahal sa iyo ng Diyos, yung na-express mo na hindi mo makontain. Remember, there are three kinds of expression, okay? Feeling, no, yung feeling mo, in the spirit, of course, and of course, by your word. Okay? Na-express mo by your word, and na-express mo sa pakiramdam mo, talagang kakaiba yung feeling mo, and of course, by your spirit, no? Yung sa spirit mo talaga nag-uumapaw. Sa akin po, nagsama-sama eh. Alam niyo kung bakit? Nag-drive po ako, umaawit ako sa Panginoon. Ang pakiramdam ko, mahina lang yung awit ko. Pero alam niyo po yung bawat nadadaanan ko, dahil nga po, medyo traffic. Nakatingin sila sa akin, tinitingnan nila ako. Bakit nila ako tinitingnan? Sabi ko gano'n. Hanggang siyempre naka-headset po tayo, naka-headset ako. Meron ako parang malakas yata yung boses ko. Pero alam niyo yung wala na akong pakialam sa kanila. Kasi yun yung expression ko sa Panginoon eh. No? Na sobra yung pagka-express ko sa pag-ibig ng Panginoon. That's why I'm singing a song para sa Panginoon. I'm worshiping God. No? And alam niyo po ba yung habang tumatakbo yung sakyan, ano? Parang natanda ko nasa Santa Cruz na nasa Santa Cruz na ako, Santa Cruz, Zambales. Alam niyo ba yung umiiyak na ako? That's how I feel the presence of God. Ganun ko ine-express. Kaya nga po dito mga kapatid, sa compassion, ganun din. You have to express it. It was expressed. Ganun dapat. No, sabi ko nun, yung sinasabi ng bago, it was expressed. Ikaw naman, ito past tense eh. Ngayon naman sa present tense mo, i-express mo, you must express your compassion to those people. Marami pong tao dyan na nangangailangan po ng kaligtasan, mga kapatid. Remember, ang context po nito, nung binabasa natin, nagkaroon po ng compassion ang Panginoon sa maraming tao. Okay? Na nagkaroon siya ng kahabagan dahil maraming tao during that time na wala pong kaligtasan pa. Okay? Yun po yung context noon. Kaya dapat maunawaan natin, ang pinag-uusapan natin is not compassion, nahabag ka lang doon, tinulungan mo, hindi po. Mahabag tayo, marami pong mga taong may pera, may pananamit, may kayamanan, pero lubog po ang kanilang kaluluwa sa apoy ng impyerno. Amen. Kaya nga po balikan natin, sabi po dito sa Jude 23, it's not them, grab them. May command po kaya nga po it was commanded na agawin sila. Ngayon naman, i-express mo kung paano sila aagawin. You have to have compassion with them. Move, no? Kailangan po may movement. Ipapakita mo na paano ang yung compassion sa paanong paraan. Siyempre, preach the gospel of the kingdom. Amen. Praise God, no? Preach the gospel of the kingdom. Yun ang dapat natin gawin, ano? Bagamat maraming nagre-reject, okay lang. Ako nga personally dito po sa Alaminos, I'm always experiencing that kind of scenario, no? When the time na ako yung nagsishare ng gospel, iniilagan na, it's okay. It's okay. Rejection is not the proper moment para umistop ka. Kailan lang i-stop? Pag dumating na si Jesus. Amen. So tuloy-tuloy lang. Express mo lang yung compassion, no? Kahit nang ikahirapan, sabi nga dito, for you had compassion on me in my pain and joyfully accepted the plundering of your goods. Hallelujah. Yan niya po to. Sa 1 Peter chapter 3 verse 8, binabanggit dito ni Apostol Pedro, sabi niya, sa madaling salita, magkaisa kayo at magdamayan, magmahalang bilang magkakapatid. Magmahalan bilang magkakapatid at maging maunawain at mapagpakumbaba. If you notice, ito na naman yung fruit of the Spirit. Ano? Yung fruit of the Spirit, naririto na naman. Okay? So, I do believe na marami po mga leaders, mga pastors po, nanonood sa atin ngayon. Very important po yung fruit of the Spirit. Okay? Sabi dito, ni Apostol Pedro, magkaisa kayo at magdamayan. Okay? Magdamayan. Okay? Kasama po sa pagdadamayan, siyempre magtutulungan,
Okay? Hindi lang po basta tulong, meron pang extension po ang pagtulong, mga kapatid. No, to the extent na pati ang yung finances, pwede mong idamay sa kanya, di ba? Sabi nga, makigalak kayo sa nakikigalak, makidalamhati kayo sa mga nagdadalamhati, sabi ng ating Panginoong Hesus. Tama po ba? Na? Kaya dito sinabi, magkaisa kayo at magdamayan, magmahalan bilang magkakapatid. Kaya po mga kapatid, kahit po yung mga wala pang pagkaunawa sa ating Panginoon, wala pang personal relation, kasi marami na po nakakilala kay Jesus. Kahit sino pong tanongin mo, kilala mo si Jesus? Oo. Kilala mo si Kristo? Oo. Ang tanong, have you ever have an intimate relation with Jesus? Ayun lang. Yan ang sasagot dyan eh. So dapat, yun po yun eh. So, yun ang kapatid pa rin natin yun, mga kapatid. We are all in the same, sabing gano'n, creation. No? Isa ang pagkalikha sa atin eh. Magkakapatid tayo. Kaya nga po, sabi gano'n, maging maunawain at mapagpakumbaba. Okay? So ganito ang pag-express po ng compassion, ha? Nagdadamayan, nagmamahalan, yan po yung expression, ano? Bilang magkakapatid at maging maunawain, okay? At mapagpakumbaba, okay? Remember, ito kasi biblical ito, no? Ibig sabihin nito, tinuturuan tayo sa ating spiritual aspect. So bakit po may magpapakumbaba? Kasi po, pagka may mataas, hindi na po galing sa Diyos yan. Ang pagmamataas po ay galing po sa demonyo. Remember, ang pride ay galing po talaga, ang author po talaga ng pride, mga kapatid, ay si Lucifer. O, yung pinalitan po na transform, naging si Satan. Okay? Because of pride, Lucifer was thrown down under the earth and he became Satan. No? Dating Lucifer, no? Isang ang translation po ng Lucifer is a worshiper, na transform siya because of pride. He became Satan. The Satan means the king of darkness. Okay? So yan po ang nangyari. Kaya nga po dito, sinasabing kailangan magkaroon tayo na magpapakumbaba. Humbleness. Okay? Kahit na may tinatanggap kang papuri, naririnig mo, may mga papuri sa'yo, it's okay. All glories belongs to God. Kailangan po, no? Kailangan po, all glories belongs to God. Wala po tayong kayang ipagmalaki. Ang sabi ni Pablo, ang sino mang magnanais magmalaki, ang ipagmalaki ay nakilala niya ang Panginoong Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay? So, number 2, it was expressed, no? And what the Bible says about compassion, number 3, it was illustrated. Okay? Inillustrate o isinalarawan. Okay? Ano yung compassion? Isinalarawan ito. Tingnan natin. Alam ko po, alam nyo na ito eh. Sa Luke chapter 10, verse 30 up to 33 or to 35. Kwento ko na lang po, meron pong isang istorya dyan. Meron po isang lalaki. There was a man, no, na naglalakbay po. At dito po, no, going to, from Jerusalem, going to Jericho. And this man encountered, no, ang mga thieves, mga magnanakaw. Ano? At siya po ay pinagnakawan, sinira ang kanyang mga damit, siya'y sinugatan, at halos siya ay namatay, no, nung iniwanan. Ang sabi doon, and wounded him and departed, leaving him half dead. Halos mamatay na. May dumaan po dyan eh. May dumaan dyan na isang braseo, no, isang pari, yung priest. Nilagpasan lang siya, inilagan lang siya. So hindi siya pinansin. No? Pagdating mo sa verse 33, Luke chapter 10 verse 33, but a certain Samaritan, as he journeyed, he came where he was. So napadaan doon sa kanyang pinaglalagyan. And when he saw him, yun po, he had compassion. Nung makita niya yung lalaki na sugatan, halos mamatay na, nasira-sira ang damit, nalungkot siya at siya ay nagkaroon po ng kahabagan. At ano yung sumunod pang mangyayari niya, mga kapatid? Hinugasan niya yung mga sugat, pinangko niya, para sa Tagalog pinangko, binuwat niya, sinakay niya sa kanyang karwahe at dinala niya sa bahay panuluyan or tinatawag po na, dito po sa Alaminos, ang tawag dito ay transient or upahang bahay. No? Pinatira niya doon, tapos sabi niya, doon sa mayari, lagaan mo yan at lahat ng gagastusin niya, ako ang magbabayad. Okay, hanggang sa gumaling siya. Tingnan niyo po, sabi ko kanina, to the extent na kailangan po nating mag-exert ng effort kahit po ang ating pera. Okay, ganun po ang compassion. Talagang, handa mong ibigay lahat because nakahabag ka sa nangyari sa kanyang buhay. Okay? So this is what the Bible says. It was illustrated by whom?
none other than by our Lord Jesus Christ. In-illustrate ni Jesus ano yung compassion. No, dito po nakita natin yung sabing a good Samaritan. Sino po yung Samaritan? Kaya po yung Samaritan. Kaya po nagkaroon ng title na a good Samaritan, yung mga tumutulong, a good Samaritan. Ito po yan eh. Ito po nakuha po nila rito yan, yung para yung pong istorya na yan. But then iba po yung kanilang interpretation sa Good Samaritan at dito po sa Bible yung Good Samaritan. Okay? Hanggang sa gumaling. Sabi nga, hanggang sa gumaling siya, ay dyan siya at lahat ng gagastusin niya ay ako ang magbabayad. Sabi po nung tumulong yung Samaritano. Okay? So dito po mga kapatid, in-illustrate kung paano po tayo magkakaroon ng compassion. Just like how we seek those soul, no, magkaroon tayo ng compassion doon po sa perishing soul, hindi po natatapos sa tayo po ay nagpakilala sa kanya about Jesus. Hindi po natatapos na tayo po ay dinala na pinatanggap natin sila kay Jesus. Hindi po natatapos doon na kinuwento natin yung transformation natin sa kanya. Dapat po yun dinadala natin sa bahay-sambahan, ini-invite natin at hinahayaan nating makapakinig ng salita ng Diyos, inaalagaan natin to grow, become a true-blooded Christian. Ganun po hanggang sa tumatag, hanggang sa gumaling siya, hanggang tumatag siya. At kapag matatag na po siya, pwede na po siyang papatayuin. No? Kasi sabing ganun, aalagaan eh. Di ba yung Samaritan, sabi niya, alagaan mo. Hanggang sa gumaling siya, akong bahala sa kanya. Amen? Hanggang sa gumaling, yung lalaking yon, siya ang bahala. The same, it was then illustrated for us, no? Na tayo po, hindi tayo matatapos sa pag-i-invite, kundi po, tutulungan natin, we have to nurture it. Amen? At dito po mga kapatid, ito ko po tatapusin ang aking pong dinidiscuss sa inyo sa gabing ito. Sabi po ni Pablo sa Philippians chapter 2, verse 1 and 2, sabi niya, kaya nga, yamang mayroong kasiglahan ang buhay kay Kristo, mayroong kaaliwan ng pag-ibig, mayroong pagkakaisa ng Espiritu Santo, at mayroong kagandahang loob at malasakit para sa isa't isa. Lubusin ninyo ang aking kagalakan, magkaroon kayo ng isang kaisipan, magbuklod kayo sa isang pag-ibig, at magkaisa kayo sa puso at diwa. Hallelujah! Praise the Lord! No? Dito, binigyan na po ng kabuuan ni Apostol Pablo ang kahabagan. Ano po yun? Magkaroon tayo ng one mind, one accord, one spirit to preach the gospel of God, to preach the gospel of the kingdom, and to have compassion on a soul, on a perishing soul. Katulad po ni Jesus, when he saw a multitude, he moved with compassion. Church, it's about time for us na kumilos para sa kaluguran ng ating Panginoon. Praise God. Ito po ang nais ng Panginoon na gawin natin para sa kanyang kaluguran. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, maraming salamat sa biyaya mo sa amin sa gabing ito na pinagpala mo kami sapagkat ipinahayag mo sa amin, Panginoon, ang tama na perspektibo na sinulat, Panginoon, sa banal na kasulatan. Ano yung salita? Kung ano ang kahabagan ng compassion. Father, I pray, Lord God, na magawa namin ito, mahakbangan namin ang lahat ng ito. At tunay nga po, Panginoon, Lord Diyos, dideclare ako sa gabing ito na pinagpala mo na ang bawat isa. Thank you, Father God. Truly, O Lord, you deserve the praises, the praises, and the worship of God. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig at pagsama sa pag-aaral po natin ng salita ng Diyos. Ito po muli ang tinig ng pag-asa. Kayo po iniimbitahan ko, inaanyayahan kong manood, makinig, tumunghay sa gawain ito sa tuwing araw ng Martes at Huwebes sa ganap na ikapito ng gabi. Muli, ako po ay nagsasabi sa inyo na tayo po pinagpala ng Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan chapter. God bless us all. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at